Mm. Hello guys! Welcome back again to my channel. So, meron tayong mango. It's Australian mango. Malaki siya. Para siyang ganito. Hindi ito iba to eh. Kasi ito, Carabao mango bang tawag nito? Tingnan nyo guys, ang laki. So, pero ito iba siya. Isa from Australian mango daw. Hindi ko alam. Siguro nasa 1 kilo din to. So, meron tayong sauce dito, guys. Meron akong soy sauce with the bagoong. Tingnan nyo yung daming chili, bagoong. And meron akong lutong bagoong dito. So, tinagtaran ko ng chili para umanghang. Pero masarap to, guys. So, try natin. Okay, start na tayo guys. Super excited sa Australian mango. So, tingnan natin kung crunchy nga or masarap. Kasi, sana makahanap ako ng Indian mango, no? Kagaya sa Pilipinas, ang dami ng Indian mango. Dito kasi ang hirap maghanap. Pero pag nasa KL, marami akong nakikita. Pero dito sa amin, sa Penang, hindi. Wala eh. So, drink muna ako guys. Hindi na malamig yung drink ko. Ito. Kiwi. Okay, so start na tayo guys. Super excited ako dito. Tingnan niyo ang laki ng mango ko. So, lagyan natin try muna natin to. Sarap. Tapang ng bagoong. Tumalon. So, ito try natin to guys. Tingnan yung daming bagoong. Sarap.
Hmm. Sarap guys. Masarap yung bagoong. Tingnan niyo, malaking hiwa to. Masarap yung lutong bagoong. Mm. Mm. Mm.
Super sarap. So, isang mango lang to, guys. Ang dami, di ba? Laki ng hiwa. Nanghangan na ako. Sarap. So, naubos ko guys yung mango. Buto na lang ang natira, oh. So, isang mango lang to.
lahat ng mango na yun, isang ano lang siya, isang mango lang. Kasi yung Australian mango, para siyang apple na mango. Ang malaki, malaking malaki. Kasi isang kilo yun, no? So, ito lang yan. Maliit lang yung buto niya, pero grabe, ang daming meat. So, busog ako, tsaka super na super anghang talaga. Ang dami kong chili, guys. So, tingnan nyo. Grabe. Masarap kasi ang mango pag super anghang. Pag yung habang naasiman ka tapos yung nag-anuhan sila ng anghang, super sarap talaga. So, okay guys, I think that it's for today and thank you for watching and see you in the next video. Bye!